Ay, nakumamok na ay. Grabe ang lambot. Ito din, ako din po nagbantay dito. Wow. Diba? Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, mayroon po kami ditong fried pork belly. Ayan po. Wow. Ito na yung tilawan ron. Crispy ba kanina? Tapos mayroon din kami ditong adobo nga ribs. Dagko igiwa. So tara, hindi natin patatagalin ito mga studio. Pray muna tayo bago start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Nakanta nyo? Anta. Sa paderita. Sugod. Ang kaon. Dakadako na ay. Hindi ko kakahurutan na. Pero, Hindi mo na ko. dako po siya buko. Ay, nakumamok na ay. Tara ko. Natanggal na siya. Nakanta nyo? Ang lami yan itong na yun. Tambok-tambok kamay mo. Kain Kain tayo. po. Grabe ang lambot. Ano kayo? Dagko kay buko. Dagan ko na. Dahali mo na. Ay, mahulog. Humok na gila kayo siya. Sarap. Sabi ang lang mo. Kulang pala tayo ng kuan pa yung kuan bitaw. Yung mix na veggies ba. Sabi. Ang sarap ipamaris dito. Muna mo ito Miss Bidges. Namiit kulor mo. Sakto rin di pagkaltaan mo. Di ba ako maluto? Ibaw na kang bantay. Ba na kung bantay? Kasi tinimplahan ko mga studio yung rave ba, tapos umalis ako ng mga 3 oras. Siya yun nagbantay. Ay, Yan, pagdating ko, luto na. Slupok na pork ribs, sobrang sarap. malambot. Ito. Ay, nahulog. Slide na. Mainit pa po. Kain mo. Kung talawa eh. Mga gitaro. Umuka na. Ito din, ako din po nagbantay dito. Wow. Buwan mo mang, crispy ba? Diba? Humok yan ba kasi? Mala si Charon. Charo, lasa mo?
Ni-expand yung ihang spots, no? Dito, pinakura to. Lami yung dapit sa buko eh. Kakong tagdaghanan no? Kasi ganun. Pwede ni sa mga nay marpin. Humok lang kayo. Dili maguba ang marpe. Shout out tayo mo. Ayun, dapli na. Anong masabi mo sa luto mo? Sarap. Alam ko na paano magluto pala. Char. Parang ako din nagluto pa kasi ako yung nagbantay. Matagal. 3 hours ka naghintay. Alright. Ikaw ka? Ngayon, kung gamay ba? Gamay lang kayo. Na. Okay. Cheers. Cheers. Kalami ka bugnaw, was ko eh. So yan mga studio, shoutout po muna kami. Shoutout kay Hermia James. Shoutout Bangkaling Mapit from Cagayan de Oro City. Shoutout Banji Ingriso from Taguig. Shoutout Miriam Kabatania from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout Van Hilton from Negros Oriental. Shoutout Jamles Official. Shoutout Paul Castillo Kabakang ng Kapol Islands, Northern Samar. Shoutout din po kay Primus Vlog. Shoutout Jojo Gam from Bayugan, Agusan del Sur. At shoutout kay Kinkin Ay Rosa. Shout out. So yan lang muna yung shoutout natin mga studio. Susunod na po na video. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Kita-kits tayo sa susunod. Bye. Pagka nagsusunod ito mo eh.